What's up, ka-adventure? Nandito po tayo sa Municipality of Danao, Bohol. Titingnan natin ang mga tourist destination nila. Dito, makita natin ang Sea Clouds. Marami pang iba. Makita natin ang Danao Adventure Park. Ito po, ka-adventure. Ito po ang mga tourist destination dito sa Danao, Bohol. Makikita natin ito. Nandito po tayo ngayon sa municipality. Danao, Bohol. Makapal po ang pags dito na makikita natin. So po, nandito po ako sa municipality. Suroy natin. At saka mag-hike po tayo mga ka-adventure. Maganda ang municipality nila dito. Nakikita natin. At saka mayroon na silang light, Christmas light doon mga ka-adventure at makikita. Tara, ka-adventure, suroyin natin ang kanilang plaza dito sa Danao, Bohol. Time check, 5:30 in the morning, ka-adventure. Nandito po ako sa Danao, Bohol. Po ang plaza nila sa Danao. Titingnan natin po. Ito, magandang plaza na dito. Makikita natin. Makapal ito ng pags. Ito na makapal. At saka malamig dito ka adventure dito sa Danao. Makita natin ang ilang fish pan. Ito po. Kita natin. Ito po ang Municipality of Danao, Bohol. Mga ka-adventure. Malamig dito at saka makapal ang pag. Tingnan natin. May maraming isda. Another one. Another one. At saka yung mga ilaw sa nilagay na sa may kahoy doon. Yung mga Christmas light. Okay, ka-adventure. Nandito po ako sa Danao, sa Bohol. Sa Municipality of Danao, Bohol. Kita ko dito po yung municipality nila. Ang ganda po. Ang ganda po ng Christmas light nila, nilagay doon. Yan. Puntahan natin po. Ito na po ang Christmas light nila. Wow! Ang ganda. Ito yung white. Ang ganda ng Christmas light. Star na may light po. Ito po. Saka iba-ibang klase ng color. Okay. May light, may white, saka red, green, blue, red, yellow. May yellow.
Migraine po. Ito po. Bitin lang sa may kahoy po yung mga light nila dito. Ang ganda dito. Madama mo na ang simoy ng hangin, malamig, at saka madama mo na ang Pasko po. Makapal dito ang pags dito sa Danau Bohol po. Makikita natin. Parang bagyo dito, ang lamig. At saka makapal ang pags dito, mga ka-adventure. What's up mga ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Tayo sa kanilang municipality sa Danau. Pakita natin ang ganda ng view dito sa municipality. Ilang munisipyo sa Danau Bohol. So makita natin po ang ganda ng design. Morning sir. Morning. So may mga tao dito sa munisipyo po, sa municipality of Danau. Kita natin ang mga design. Makapal dito ang pags mga ka-adventure. Ito po makikita natin ang pags, makapal na dito ang pags. Doon po may naglalaro ng tennis doon sa tennis court ngayong maaga para sa exercise po. May naglalaro ng tennis doon. Are you serious? Ng tennis doon. Pakita natin na sa umaga mas maganda dito sa tennis court para sa exercise po. Gangnam Style. Ito po. To your corporation, get you. Municipality dito sa Bohol, dito ang Danau natin. We got a 1022 in progress. I'm gonna need you to bring in the big gun. Do me a favor, please. Get out of here. Okay ka-adventure, what's up? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer.
Nandito po ako sa Danao, Bohol. See you guys. Thank you. God bless.